Good morning. This is breaking my heart. Wake up, Dan. Good morning. Good morning. What's up? Good morning. DJ Marcanas. Welcome. Yung iba nag-welcome mo. Ha? Ombit as may. Oh, doko. Kung dubli ka, rakang tulingan. Ay, doon mabisan. Ano daw ma? Mabisay ko na. Ano nagbisa? Mabisay ko. Ano? Tigtara lang ano? Sa isang kabigyo na. Siguro siya. Ay, hindi pa. Kuya Gab. Gab, ko amang tabi dito sa ano? Sa samhod tabi.
Thank you. Hello, Emmy. Emmy Music. Hello, mommy. Hi, Russell. Hi, anak. Hey, hey, may anak. Mami talaga. Hello, anak. What are you doing, anak? Juan Juarez Bizarra. Emmy. Hello, Sheryl Ohm. Hello, Emmy. Ang gulo, nataya ko lang. Ang luwa ka. Ano na po, ato ang visitan to? Tell me where it's like. Hi, Sir Jeff Brady. Jeff Brady, hello. Tara, lawag! Chika. Pwede ko yung model na bato. Di pa nadala ng bato. Wow, hi. Damo ko. Damo. Damo. Jeff Brady. Uy! Oh my God. Oh! You are very beautiful. Oh, thank you. Hi, Rob. Thank you, Rob. Wow. Goofy. Lord, nano ka na? Dili ka mag-eskwela, dili ka na mahawa. Thank you, Joel. Magugasing kamot ha. Kay mati yan. Kamot niya. Magugasing kamot. Ano to? Magugas kasing kamot mo to. You are very beautiful, wonder. I love it. Tama na doon. Magugasing kamot. Super chat, super stickers, and membership are available. Please click $sign. Thank you, Rob. Thank you, Rob. Rob. Hi, beautiful. How are you? I'm fine. Beautiful and wonderful. Hello to you. Success always. Success always. Kyle. Bali.
Hi, Kyle Belly. I hope you're doing okay. Yes, but doing fine. Okay. Wait, I just download this. Wait. Ma? Sino?
Sorry. PayPal. Thank you, Rob. Thank you, Rob. Richard, Mathia. Hey, what's up? I'm Richie. Nice to meet you. Hi, Richie. Either Espinola. Either Espinola. Ooh, from Brazil. You dancing like that. Yeah. Sorry na, hindi. Isda pala to. Isda sa lapo. 1,000 yung isda. Yan. Sobra sinigil yun. Ay, patay di. Aray, pampaskuhan. And boxer, okay. Oh?
Ayaw nga na. Urat lang wala pa, wala pa mo. Yo, nabidal nila para daw pasok. Yeah. Ano daw mas pala na? Beras ko bari dyan. Dito na natin ako sa inyo. Uman na. Makin ako ito. Bayan ko. Rosa.
sorry. Sorry if you can. Yeah, yeah, yeah. My goodness. Yeah. My God. Kala mo ah. May kulay. Don't wanna let her go. Hey! One more time. And to take them. Ano yan? Tama, Mami. Lang, kakuha na ako. Yeah, kapag. Nagkanong ko eh, binta ko ma. Dagan na yan. Binibinta man talaga yun. Wala ako didibigyan na. Kwarta. Ganaan ng kiro. Cha! Tama na yun, Gab. Mag-eskwela ka, diri ka nagpo-pose. Okay. Okay. Mag-school. Dahil nagpo-pose. Give me you. Show me what's real. Just relax. Just how I feel.
Hello, Cinderella. Yes. Cinderella. Bakit ang iingay? Bakit ang iingay ng mga kagandahan? Oh my God, your bag is so beautiful. And the headband, and the scarf, and oh my God. Oh my God. Bakit may pa-harm-harm? Oh? Aray mo ko na. Bakit? Aray mo baka! Bakit? Mas maganda po sa iyo natin. Sino yun? Kanina ka manghul. Sino yun? Hindi ko siya kilala. Siyempre maganda yun kasi kapamilya mo yun. Si Tita Mami Nes, maganda. Miss Universe Kami, yun si Tita Mami. Tita Mami, kami ang Ay, mo na. pinakamaganda Miss dito. Universe yun na mo. Miss Universe ako sa kadakuan. Dito lang ako bagay. Magparin ka kasi ka na. Ay, naku. Ay, Ashley. Oo. Tita Mami! Ay, nako. So beautiful. Beautiful da. Ay, pero sa tindo. Say hi. Oh my God. Say hi. Hi, Manhon. So beautiful. The girl. Sabi niya, gusto ko na naman siya magayon. Pero asin, tapos pansit agad. Dahil pamakapan ng babang. Wala kayo naglamaw. Mainit na tubig. Wala na. Wala kayo nagmamaw. Wala talang kay si daddy pala. Wala talang, wait daddy. I'm here na. Din sa dinagguwa, si ano sa ano nun. Maya dan ano, spinach. Ha? Maya spinach. Pakaw ko, ikapaw. Spinach. Masarap. Chay? Dili, spinach. Yun yan. Ano, solo yun. Pakaw ko, ikapaw. Hindi ka pa ba? Ayan. Maya dan.
sorry, never found. We were fine. Ashley, naglamar ini, may mga muka. Naglamaw? Alas 7 na lang. Mahaw. Ikaw mo sa kadwa nakahiran. Kahiran niyo. Dapat ikaw mga naman may matutugan. Kasi mo na yung bangkada. Tudan niya, tudan mo po yan. Ba't yun na naghihiran? Dapat naghihiran. Ba't? Nagwagan ka sa upo. Mayos ka daw, Ash. Sige nila na doon kiw-kiwan. Irugsoon, tadyoon. Kamu na doon ka na magkaupo. Pero nga ka muna doon magkaupo. Hanggang grade 6 ka mo magkaupo. Pagtiisan niyo yung isa't isa. Oo. Sarap ko itong kabo. Mag-anuhan ka muna doon. Hindi ka mo permihan na doon magtarayan. Ganun na. Permihan ka muna doon maarte yung parehas. Ay, sus. Kasi lagi girit-girit si Ray, serious. Bumalik niya. Ba't yun na sige niyo na doon hiran? Ganda ba? Ay, pero sa iba galingan ng mo, di ka mo na doon si kahirang. Kahit awatong ka mag-uupo na duwa. Awatong ka mo grade 1 hanggang grade 6. Oo. Sige niyan hiran. Wow, wow. Pero so nagkakaroon dito mo motor yun. Wala na. Sige, nagpuso ko na. Akin naguli ka kagabi, baby Rain. Hindi ka rin nakakaroon sa dito. Para hanap ko ikaw. Wow. Kami sa dagat. Sa dagat na. Ando yun yun ni Ang swimming pool ba ka na to? Doon ha? Sa likod? Mao yun. Mao yun ang swimming pool ka eh. Di mapili. Pag graduation, di mapili na magdaligo sa ating mamay. Kaya ano na naman. Piri. May nandining pintihon. Disgrasyado. Hi, William Warren. From the top. From the top. Pili Ash. Ang assignment niyo pa sa niyo ha? Hindi mo talaga gusto, hindi yalatang gusto mo yung pink. Si Ash, ang gusto ni Ash, violet. Badyoon. Ah. Diri ka. Bakit pag dili mo ba ako apin, iiyak ba ako? May mababawasan pa sa atin. May mangyayari ba sa atin na hindi maganda pag hindi mo ako apin? Papayat ba ako lalo? Nauyabon siya. Oh my God.
Pag hindi mo ba ako apin, iiyak ba ako magkusay-kusay ba? Nakatinawa Asa sa pa baba. na mag-ipag-rautan ba yan? From the Nevada, United States of America, how is your day? Going to the beautiful. The day is good day. Oh. Ora ka naman, pera. Pera, sa ako na lang. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Ano ko wapin? Sabay, damay-damay na ako. Uy! Si Ashley. Kay Papay, sabi ka kay Papay. Tinawanan nila. Oo nga rin. Bagan mabangat na kita. Muntik na mag-oran. Mais Duila. Derek Johns. Hi, Sir Derek Johns. Hello. We will find. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Mm. Sir Derek. Drive my Lord. you today, inshallah today. I wanna marry you today, inshallah today.
Polo bars. Hi, polo bars. Umaga na si Papay. Namahaw. Pa. Namat pa lang kami. Ha? Namat pa lang kami. Kakamamay. Masahan mo man yan daw. Inshallah. Good morning, Sir Jamie Moore. Jimmy Moore, Jimmy Moore. Inshallah. Good morning. Di pa man saratan. Hindi pa man. At ate kasi? Hari ko si Papay. Ay, diri na. Wala kami sila. Pero ito si Guada, solo-solo. Di ko man sinabihan kay tumapas kay kung sala. Sabi ko, Guada may klase ka mo, pero saradong pa ang klase. Ano niya, solo-solo man lang siya na grade 1 dito. Eh, napot ko ang karoon. Kasi ko grade 1 ka mo, sabi grade 2. Yun to, nagula. Hi, Kyle. Ate Kasi? I'm going to shower. Kasi,
I'm sleepy. You need to rest. Grade 1 na si Kyle, Guada? Dali, thank you for joining. Yato, nagulat. Yato, I ani love you, sulo-sulo. Di ko ah. man liwat sinabihan. Kaya sabi ko kung masala ako. Hell, beauty. Inshallah. Ah, yato, sulo-sulo siya. Ang udo da ako sa nikuwi. Paraan. Ya! Tapos na. Di ba hindi? Ay! Diyan eda ko. Salina mo! Kaya kung maano yun, marugi, aday. Uso yun! Di man yung pen! Hi, Lucas Paz. The sponge. The sponge. Oh. Mahal. Ay, naglalulog na Diana. Don't you wanna end Bini na maganda gunito. Binadala. Ayan, Kakatawa do. ayan gunito. Kakatawa sa ako sa kanya. Parang sa pamana. Tada. Ito ko sa pamana ako. Kaya dito mag ano, brubang house ha. Tapos ano dito, kusina, maluto kami dito. Katapat dito sa ano, aray ko Tapos butang mo dito sa mga sitaw, sampang, kilay-kilay. Mga sili, gulay. Sino yung tate? Ha? Basta ako dito. Uh, Ay, sinakaano. Kumana lang. Si Ate Ite. Pero ano yung... Don't wanna let her go. Ikaw na lang, pagod ako, mahalog, nakainak na niya, sa ginagawa sa Grace, ang maano na ako, pagod ako kung maano. Si Ate Ite, nagsikot lang ako. Sa pungan niya sa pulong. Tapos, ang mahalig na siya sa niya. Ano na, yung panuwag na yung tubig sana. Should I? Tapos kayo, magkakaimod ko nga rin sa rin. Thank you for joining, pa. So tell me where do we start, 'cause it's breaking my heart. Guess you didn't know. Oh, Ano yan to? Hindi ba magpapabasa? Guess you didn't know. Pik! Uto yung sa nila niyo, pagkara. Uto yun. Pag-pins, nila nakala. Guess you didn't know. Yes, without you, yes, you didn't know. Nalimot ako magdarasan, ay alang bagdaan. nanan. Nalugdom ako, yung tunong sagdana. Dagay, doon na lang na ako. Ang sa kuga nila, tapos pang-snack. Asan ang graduation nila? 28, alas 2. Kagaya, bumbaon sa graduation ni Ash. Oh, syempre, kay may sahod na ako son. Nakasahod na. Very peace baga sa ako si Az. Kay ma-graduation mo na mag-graduation mo na Sabi siya. niya, hello guys, sabi mag-graduation na ako. Sabi niya, pero wala man siya camera. Hello guys, sabi mag-graduation na ako. Ang gift sa ako ni mama is squishy. Sabi niya gano'n. Yes, Sissy. Ang hirap ko dahil. Hello guys, mag-graduation na ako.
Pagkemod san, account niya. Ang bagang panunira na sa coach. Paano si Ma'am J, nakaano na kuno siya sa isnakan sa kinder. Tapos ina kaming paambag. Niyang ambag na mo na sang gato sa grade 6 na lang yan to ipaarano. Ipa-iris na. Sa graduation sa Grade 6. Kay hapon, kay alas 2:30 ang kinder. Tapos hapon ko no, siguro mga lasing ko, grade 6. Pag masigab sa susunod, oh my God. Mag-graduate ka. Mga high school na. Sino? Sige. Sino na yun? Talaga, Pag grade 5 na. Sunod, mag-grade. Alam na, binata. ano na lang ha, 2 years na lang ha, maano na sila grade 7 na. Meron mo, madali yun, magtaralo muna. Grade 5 si Gab, si Ash grade 1. Maibudbulahin, nasa ibo. Pag grade 6 ni Kuya Gab, grade 2 si Ash. Tapos inurakbay ka na. Hindi ko kalain. Parang feeling ko, hindi pa ako halat sa mga bagay na yun. Tapos may po ka na. Lugi pa yung O, mga kabats ko, may mga apo na. May apo ka na, magkakapo ka na son. Madali panahon na Kaya ano mo lang yan, kay maintindihan ko na yan. Kay diwa yung lahit na. Oo. Lula ka na, nanlulo ka na da. Kasi basta padabaon mo sa ano po, kaya di ko muna padaba, santano sana. Oo, bagaan, baga sa ano, gasagaso. An apo ni Mamay sa tuhod, pira na. 5 na? 5 na ba? Tulo? Si Upat? Andang, si Tulo. Upat, maupat na. Oo, si Aya, Jan Mark. ay si Andang, si Aya, si Saira, kan Mark. Upat ha. Nabahaya na? Wala pa man. Yan na Mayo daw. Namaya. Ma'am, ba't ito? Sabi ni ni Ben. Si ate ngayon ha? Si ate Ron na burong. Aburo. Ay, wala. Dili ka. Sa'yo ni Mamay. Inat niya Bakit daw. nakababayin na si Rason? Naroyagan nga, di babayi na yun. Sabi ko, ikaw andang ha, ikaw ano yun? Pang na ito? Ake, ito ba? Pangkate. Oo, sabi ko, andang ha, ingkate mo si Tito Elmer. Sabi ko nang, ikaw ha, bibi, andang, ingkate mo si Tito Elmer ha. Sabi ko nang, guys. Sabi ni Mamay. Sabi ko, naroyagan baga si kahit ako naman baga ito si ha, sino to rin? Ito si Renz. Sabi ko, sira babae na. Ayuwa. Nahadok man na ni Robson. Kadin. Ang plus itong na oreg. Tapos Ay, nakahadok man. pag magluwas tayo, bagan makahadok pa na. Dili pag nabuhay, tapos may itong, plus itong, makakahadok ha. Pwede pa ang mga duro. Yan na may mga kalay-kalay bakit bayad. Pero yun ang plus itong, makakahadok na. Dahil na natin. Pero ano, sabi na. Papasalin ako sa bata mo. Sabi ko, sige, kaya ako dito sa tindahan. Kaya umuli ka niya ni Rulas. Sabi ni Ate. Ate, nang baga si Ate siya mag-permihan Diyos. Permihan Diyos. Sabi ko, nag-ihibi. Ko nag-ihibi. Ay, di ba nag-ihibi? Sabi ko, pumili ka na sarong pa nag-iskwet. Kaya ipili niya pa, diba? Sabi ko, sarong pa. Sabi niya, Diyos nga ni. Diyos ang gusto ko. Sabi ko,
Medyo. Sabi ko, hibi ako, kahit mauli kita diri ura. Tapos may ito. Sabi ko, stick on na lang. Gusto mo puti-puti mo. Kukulit. Hoy! Sige, nasa nakita niya yan. Oh, manarin naman. Mm. Ayan. Ah.
Yan, ikaw ba? Ay, parang nga daw ngayon, ano ka naglalag si Ate Sheryl? Ano, sleep? But I love you. Say, you're Ate She, nagudam ako sa mod. Klase si Kate? Oh, sapatos mo. Pwede pagkuha mo naman ha. Ano sa? And goodbye to turn around. Sika.
Grabe handa. Sige, masalit makan to na tapos. That's fun. Sige. Tama na pagsabihin mo. To. Take my eyes. Ay. The first time. Thank you so much.
Kaya di ho. Place lang. Amen. Dito si Jan. Kaya di ho. Sa hindi. Karyedo? Video, sa balay. Ayan na sa Raya? Oo. Ah.
If you just realize what I just realized. Ate, Ate Risa, payang hindi na tubig. Nagbabunlaw ka? Payang ako din lang ha. Ay, daghan na. Nano, kumusta? Kumusta? Oo. Tapos may kiss na lang si Bel. Pero wala mo Mau, dapat ayaw na si ano. Oh, siya, bahala siya. Ha? Diri man, diri na ako. Ha? Kompleto yun. Tapos na? Ate, okay na. Ay! Right If you just realize
Ito, bilang kita nagpapahalabak ko, no? Hi, I'm like, what happened here? I know I haven't seen here. Sorry, just busy because I'm preparing going to work. So thank you so much of our friends here, Serges, Rocker, Yano, Lynn is not Anna. Golden, thank you, Golden. Hi, 499 crew. Bye. Thank you, Jess, Rocker, Damien. Hi, thank you. Thank you so much, Guapa Cheryl. I talked to her yesterday about 12 hours ago. She was sleeping, I think. She went to go to the live yesterday last night. Yes. The live last night. Thank you so much for staying here. I just busy to preparing washing shower, then preparing going to work because every day is busy. I just pushed, oh my god, golden wood. I don't waste my time just so I leave a comment here. Bye bye. Thank you so much guys for supporting always. See you next live. Bye. Look at my oh my goodness. Ano pa eh? Makulong? Hindi? Magkatangay, magkaon pa mo na. Wait. Wala kay mayan ka bulang. Wala kay nag-inom ikaw bulang. Ay, daw ang bulang mo dito eh. Ando. Ben? Sige. Kaya diha. Payo na mo ka na diha. Kuunat mo ka na diha. Kaya napakulugan din mo. Kuunat mo din na si Kihon. Kuunat mo yan. Anak kay main mo magkaon ka mo na kay main mo kabulong. Matalaan pa eh. Ah. Magkaon pa mo kay paano kayo kabulong. Ibaba mo yan din sa mo kayo eh. Iunat mo pa yan. Sige, sige pa. Sige, sige. Kaya makulong. Sige pa, sige pa.
Kami siya, mo muna pagpapatid mo. Hindi tayo niyan mo makulog na makulog ang bulong. Makaga nakatano. Nakainom siya kasi sunod. Tapos tuon na. Ano ko ba ito? Kakawa naman kita ron na ako ikakay. Adi na. Nag-school si Tito Ash. Bye-bye. Thank you so much. Oh my God.